Hi again. Love you. Ay, wala lang, namiss kita. Kasi, ayun nga. Ayun, ano ba? Ayun. Wala, tinatopak ako. Kasi, ayun ko. Thank you nga pala dun sa sa picture. Okay? Thank you. Tapos, namimiss na din kita. Kasi, iyak na ako. Oh. Ayun. Si Albert. Sabihin mo sa kanya. Wala lang. Okay. Alam mo ba kung anong oras na? Mag-1:30 na. Gising pa ako. Kasi ginawa ko to. Para sa'yo. Tulog na sila. Ako gising pa. Sige again. Love you. Bye.